Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So budget phones ulit guys sa pag-uusapan natin ngayon. Pero this time, new players to guys sa budget segment. Ito yung Oukitel Vision One Plus at saka yung Oukitel Vision. Itong Vision One Plus guys ay 4,699 pesos. Ito namang Vision One ay 3,999 pesos. So talagang napakamura guys ng mga phones na to. Pero syempre, pag-uusapan muna natin kung dapat nyo bang bilhin to. Ito na ba talaga yung top option na pwede nyong piliin pagdating sa budget segment? So pag-usapan natin. Okay, so before tayo ulit mag-start guys, gusto ko ulit kayong i-invite na puntahan yung official store ng Sulit Tech Reviews merch. Kasama na itong t-shirt na nakikita ninyo. Shopee.ph/SulitTechStore. Pwede na kayong mag-order guys ng mga t-shirt natin doon. 499 pesos lang. 100% cotton tsaka USA made. Okay, special thanks guys sa Oukitel sa pagkapadala ng mga phones na to. Pero kahit ipinadala nito guys, ganun pa rin. Honest review pa rin yung gagawin natin dito. So, kagaya na sinabi ko, new player to guys sa budget segment. So, titingnan natin kung matatalo ba niya yung mga na-review na nating phones pagdating sa segment na to. Pinagsabay ko na guys yung dalawang phone na to kasi kakaunti lang naman yung difference na makikita natin sa kanila. Una na dito sa Vision 1, mas maliit yung kanyang battery capacity. Mas maliit din yung RAM niya. Mas maliit din yung display. At mas maliit din yung specs nung camera niya. Okay, so umpisahan natin guys. Unbox natin tong dalawa. Unahin natin tong Vision 1. So, meron siyang sleeve. Ayan. Kailangan natin itong tanggalin. Tapos sa likod, andyan yung top specs niya. Android 9 out of the box. 6 inches HD+. 32GB na internal storage with 2GB of RAM. Pero pwede nating i-expand up to 128GB na microSD card. Meron tayong 4,000 mAh na battery capacity dito. Octa-core processor. Tapos dual rear camera na 8 megapixels yung main shooter. At 5 megapixels naman yung selfie camera. Pagkatapos, 4G siya. Okay. So, red box. Pagkatapos pala guys, gusto ko na rin ipakita sa inyo. Dito sa gilid, meron kayong makikitang 100 days replacement. So, at least, ina-assure sa atin ng Oukitel guys na kung sakali na magkaroon ng problem, pwede natin sa kanilang isole. Tapos, meron tayo dito nakalagay na free back cover. Dapat lang naman. Okay. Open natin. So, unang bubungad yung phone na nakabalot sa protective plastic. Pagkatapos, meron tayong document sleeve dito. Okay, so syempre meron tayong warranty policy. Pati yata manual. Ito, ayan, quick start guide. Quick start guide at saka yung warranty policy. Tapos, ito yung ating case na kasama. Hindi siya jelly case guys, hindi siya ganun kalambot. Matigas siya. TPU case ito actually. Tapos, maganda siya. Frosted. Pagkatapos, merong Vision na nakalagay dito. Pagkatapos, meron tayo guys, wired earphones. Tapos, micro USB cable. At syempre, yung kanyang 10 watts na charger. Okay, so tanggalin na natin dito sa plastic. Itong Vision 1. Okay, meron siyang colored na sticker dito sa harap. Okay, so yan yung Vision 1. Pagkatapos, ito naman yung Vision 1 Plus. Ganun pa rin guys, meron tayo ditong sleeve na mahirap tanggalin. At sa likod naman, itong sleeve ng Vision 1 Plus, ganun pa rin, Android 9. 6.5 HD Plus naman yung kanyang screen size. 32GB pa rin yung internal storage, pero dito ay 3GB na yung RAM. Tapos dito naman 5,000 mAh yung kanyang battery capacity. 10 watts pa rin yung kanyang charging. 1.6 GHz yung chipset. Yung kanyang front camera ay 8 megapixels, samantalang yung main shooter naman dun sa likod ay 13 megapixels. Tapos 4G pa rin yung phone nito. Okay, same pa rin, Oukitel. Tapos meron pa rin tayo ditong 100 days replacement. Tapos yung sticker na free back cover. Okay, so ganun pa rin. Dito yung phone. Tapos document sleeve. Bago natin tingnan yung document sleeve. Ito pa rin yung 10 watts na charger pero kulay black. Tapos micro USB cable, color black. Tapos color red na wired earphones. Document sleeve, meron tayong SIM ejector tool. Tignan natin. So malamang same pa rin naman yung makikita natin dito.
So, meron pa rin tayong warranty policy tsaka quick start guide. Ito naman yung kanyang case o back cover. Frosted pa rin pero walang vision na nakalagay dito. Walang nakaprint na vision. Mas maganda yung back cover ng Vision 1. Okay, so tanggalin din natin to sa plastic. Tapos meron pa rin tayong sticker dito sa harap. Tingnan natin. Okay, so ito na guys yung dalawang Oukitel phones. So ulit, ito yung Vision 1 Plus, ito naman yung Vision 1. So makikita nyo guys yung kulay nilang dalawa. Magkaiba kasi itong Vision 1 ay walang texture, glossy lang siya. Pero maganda yung gradient color niya. Pero reminds me of Samsung M31, yung review na natin na Samsung na malaki yung battery. Halos same sila nung likod guys. Meron akong orange peel na nakikita. Hindi ganun kakinis, alam niyo yun. Makintab siya, glossy, pero pag tinitigan nyo, hindi ganun ka-kinis itsura. Tapos, fingerprint tsaka smudge magnet. Tapos ito namang Vision 1 Plus, ayun, reminds me of Realme C3 guys. Kasi may texture siya, hindi siya makinis, hindi glossy. So, hindi siya fingerprint tsaka smudge magnet. Tapos, yung kulay na nandito sa atin, ayan, yung gradient din, pink, papunta sa pagka-purple or violet ba to? Kung ano mang kulay yan. Tapos, pareha sila guys, merong fingerprint scanner sa likod na conventional. Tapos yung kanilang camera module ay same na same. Yung itsura, square. Pero yun nga, magkaiba sila guys ng specification pagdating sa camera array nila. Pagkatapos nasa loob na rin yung LED flash. Tapos meron tayo ditong Oukitel branding sa magkabilang baba. Pero itong Vision 1 lang ang merong Vision dito. Tapos dito sa gilid guys, meron tayong volume rockers. Pareha sila ng pwesto, nasa kanan na side. Tapos dito naman sa kabilang side, itong Vision 1 Plus, nandito yung kanyang SIM tray. Buksan natin. So, ito guys, yung kanyang SIM tray. So, meron tayong dedicated micro SD card slot, tapos dual SIM slot. Dito naman guys, sa Vision 1, dito sa kabilang side, wala tayong makikitang kahit ano. Wala yung kanyang SIM tray. Kasi yung likod guys, nitong Vision 1, natatanggal. So, tanggalin natin Ayun, napaka-nostalgic ng feeling guys na natatanggal yung likod ng phone. Ganito yung mga phones natin dati. Pagkatapos, pagtanggal natin, makikita natin yung dual SIM slot dito. Ayan yung SIM 1 tsaka SIM 2. Tapos dito naman sa taas, ayan, nandyan yung kanyang micro SD card slot. Sa ilalim naman guys, dito sa Vision 1, speaker grills lang tsaka yung micro USB port. Dito sa Vision 1 Plus, speaker grill, micro USB port at tsaka microphone, tapos audio jack. Yung audio jack nitong Vision 1 ay nandito sa taas. At panghuli guys, dito sa display ng Vision 1 tsaka Vision 1 Plus, meron tayong screen protector na naka-install. Pero napansin ko na hindi ganun kaganda yung pagkaka-install nila sa screen protector kasi ang daming bubbles talaga sa mga gilid tsaka sa ibang parts ng screen. Okay, so ayan na guys. Makikita nyo naman yung difference ng display nila. Mas maliit talaga yung sa Vision 1 kasi 5.99 inches to. Ito naman ay 6.5 inches, pero parehas lang silang 720p na resolution. Okay, pagdating sa display guys ng mga phones na to, in fairness naman, maganda yung quality. Wala akong napansing yellow tint or light leak dun sa mga gilid. Okay naman ang display para sa price. Pasadong-pasado naman siya. Okay naman, magagamit mo naman to sa panonood ng video, ng movies. Tapos yung icons, crispy naman, okay naman. Very acceptable yung quality niya guys para sa price. Ngayon, pagdating guys sa UI nitong dalawang phones na to, napakalaki ng pagkakapareho nila sa Infinix. Pagkatapos yung mga bloatwares nila guys, halos parehas din. Meron tayong Phoenix browser dito, meron tayong Palm Store, meron din yan sa mga Infinix phones. Napakadami ring bloatware, napakadami ring ads dito sa mga Oukitel phones, which is yung way din siguro nila para mapababa yung presyo nito. Kahit guys yung kanilang charging brick, magkapares din itsura. Pinalitan lang ng Oukitel tsaka ng Infinix. Ngayon, pagdating naman guys sa chipset, itong Oukitel Vision 1 tsaka Vision 1 Plus, magkapares lang ng chipset. Unisoc SC986-3A. So, alam naman na natin guys na yung Unisoc, wala sa top yan. Talagang affordable na chipset yan. Hindi pa yan pwedeng makasabay sa MediaTek tsaka sa Snapdragon. Pero, tingnan pa rin natin guys yung AnTuTu score nilang dalawa para makita natin yung overall performance nila. Okay, so ito guys yung total score nila sa AnTuTu. Itong Vision 1 Plus na ine-expect ko na mas malaki sana yung score sa AnTuTu kasi 3GB yung kanyang RAM ay nakakuha lang ng 89,105 na score. Samantalang itong Vision 1 ay 98,800
851. Napakalaki ng difference nila guys. Kahit na 2GB lang yung Vision 1, mas malaki yung nakuha ng score. Okay, sunod naman natin guys yung mga camera samples. Okay, so dun tayo guys sa last part, yung battery. So itong Vision 1 Plus ay 5,000 mAh yung battery capacity. Ito namang Vision 1 ay 4,000 mAh. Pareha sila guys, compatible sa 10 watts na charging. So dito guys sa Vision 1 Plus, ang nakuha nating screen on time sa PC Mark ay 13 hours and 12 minutes. Pagdating sa charging time, 16 to 100%, inabot tayo ng 3.1 hours. Dito naman sa Vision 1, ang nakuha niyang screen on time ay 11 hours and 53 minutes. Sa charging time, 18 to 100%, 4 hours yung inabot. Okay, so pagdating guys sa battery performance, nakita naman natin na sapat lang, okay lang naman, hindi nakakawaw. Pero syempre, considering the price, pwedeng-pwede na rin. Malaking bagay yung 13 hours na screen on time dito sa Vision 1 Plus. Tapos, malaki pa rin yung 11 hours para naman sa Vision 1. Ngayon, ano guys yung mga cons na nakita ko dito sa mga phones na to? Okay, una sa lahat guys, out of the box, Android 9 pa lang. Hindi pa Android 10 yung operating system nila. Pero, upon setting up the device guys, meron ako agad natanggap na mga auto updates. So, yung security patch nila ay updated September 5, 2020. So, latest pa rin. So, secure na secure naman tayo sa paggamit ng phone na to. Isa pa guys, hindi sila compatible sa 5 GHz Wi-Fi connection. Baka gusto nyo lang malaman yun. At panghuli, yung sinabi ko kanina, napakadaming bloatware at ads ng mga phones na to. So, yun yung mga dapat niyo i-consider bago nyo bilhin yung mga phones na to. Pero, kagaya na sinabi ko sa umpisa ng video na to, isa lang sa mga to yung marirecommend ko sa inyo. Kasi dun sa isa, merong better option kumpara sa kanya. So, ang marirecommend ko guys dito sa dalawang phone na to ay itong Vision 1. Okay, for 3,699 pesos, trinay ko guys maghanap ng better na specs dito sa Vision 1 para sa price na yun, pero wala akong nakita. Ngayon ito guys, Vision 1 Plus, okay naman sana siya. Kaya lang, kagaya na sinabi ko, merong better na option kumpara sa kanya. So para sa price na 4,699, ang nakita ko guys na better option ay Redmi 9A. Yung Redmi 9A ay nasa 4,500 pesos lang na price, pagkatapos 2GB yung RAM, 32GB yung internal storage. Yes, mas malaki pa rin yung RAM nito kasi 3GB. Pero dun sa Redmi 9A, meron ka ng Android 10 plus naka-MIUI ka pa. At mas less yung ads na lumalabas compared dito sa Oukitel. So, ulitin ko guys, mas recommended ko itong Vision 1 compared dito sa Vision 1 Plus. Pero, pareha silang not bad guys pagdating sa budget segment. So, ilalagay ko guys yung link ng mga Oukitel phones dyan sa description box sa baba kung gusto nyo lang bumili ng budget phone ngayon. At special thanks ulit sa Oukitel sa pagkapadala ng mga phones. At abangan nyo guys yung review ni Sir Janus ng Pinoy Tech Dad dito din sa Vision 1 at Vision 1 Plus. So yun muna guys, please don't forget to like, comment, and subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating videos. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.